Lakas maka-blooming, kapansin-pansin sa balat. Kumuha lamang ako ng flaxseed. 2 tablespoon ang aking nilagay. Ang flaxseed mayaman sa antioxidant na mas pinoprotektahan ng balat lalo sa palatandaan ng pagtanda ng ating balat. Dahil naglalaman siya ng maraming nutrients na kailangan ng balat, vitamin E na maganda para sa kutis. Kasama na rin ang rice water. 3 tablespoon po, fermented na rin ito, binabad ko na rin ito ng 1 araw. Maganda rin ang dala nito para sa balat natin, pinoprotektahan, maiwasan ang dry skin at moisture lalo sa kutis, na tumutulong sa dull skin, pimples at uneven skin tone. Maganda ang resulta lalo na nagbibigay radiant complexion, kasama na rin ang sesame seed oil. 1 teaspoon ang aking nilagay, mas mini-maintain nito ang hydrate, sobrang smooth at ini-improve ang skin texture ng balat natin. Perfect kombinasyon itong ating mga ginamit, naglalaman ng vitamin E, mas mini-maintain ang hydrate ng balat, binabalik sa moisture, mukhang batang kutis. Maraming pwedeng paggamitan ang sesame seed oil at anti-aging na rin ito, nagbibigay moisturizer at deep hydration. Mas kinikip nito ang pagka-glow ng balat natin. Ayan ang maganda dahil na rin sa dalang benefits nito. At habang hinahalo ko na nga, ito na yung tamang texture niya, datingan niyang parang jelly. Mas pinoprotektahan ng balat lalo sa palatandaan ng pagtanda, nagpo-promote ito ng skin elasticity. Looking young for glowing skin. Sa paggamit nito, kahit araw-araw, imas lang sa balat, 10 to 20 minutes, ibabad, kahit 2 beses sa isang linggo, pwedeng ulitin. Pansin mo yung effect, malambot at resulta. Thanks for watching.